welcome po tayo dito ngayon sa GMA Caravan. Ayan, mga amiga ko, hello sa inyo, shout out po. Ayan, marami na pong nakapila ngayon. Ayan, nandyan si Kapitan, yung station boat. At ready na po yung ating mga boat para sa pagpa-put spa. Meron din dyan na haircut. Meron daw dyan na pedicure. Ayan, si gustong magpa-massage, meron din po yan. Kaya busy po yung, yan, busy kami, nakapila kami sa registration. Ayan. Shoutout po sa mga nandito. Ayan, sa kapatid ko at sa kanyang asawa. Hello, shoutout. At kay ate. Ayan, yung mga bata ay nakaupo habang nakapila ang mga mother. Ayan, good luck po sa ating lahat. Ayan, shoutout Narita. Ayan, at sa mga nakapila dyan, hello po sa inyong lahat dyan. Mega love, shoutout. Hello mga baby, kumusta kayo? And kumusta po? Ayan, dumadami na yung tao kasi merong bagyo ngayon at yung iba ay busy sa kanilang bahay. Ayan, medyo maulan. At ito po yung nagpapaputs pa, first batch. Ayan, sinakagawad. Ayan, ito yung mga masisipag nating nagpuputs. Ayan, Ate Edna, shout out. Ayan, Aljona, hello sa magandang binibini ng pakol. Ayan, ang mabait na nagputs pa sa akin. Yan, si little girl yung naka-black. Ayan, hello po sa inyong lahat. Ayan, kaya ang aking paa kasi hindi talaga yan nalilinisan. Ngayon lang yan nakaranas ng puts pa. Ayan, shout out sa baby girl.